On this video, I will teach you how to make creamy and cheesy spaghetti. So let's start. Here are the ingredients. Let's proceed to the procedure. Your firm spaghetti pasta, not sponsored, bacon and your spaghetti sauce with Parmesan cheese, and the ground pork, minced garlic and onions, fine black pepper, and your favorite hot dogs, beef cubes, and all-in-one seasoning granules. Alaska evaporada, not sponsored, bacon po, and the sugar. And last, to make it cheesier, the cheese. So una, kailangan magpakulo ng tubig. Lagyan mo din ito ng mantika at saka ng asin. Ayan. Kapag kumukulo na ang tubig, pwede mo na ilagay ang pasta. So ayan, putulin natin ang pasta into half. And then, pag tapos ka na, takpan mo na siya ulit. Ayan. Then, after 12 minutes, luto na ang pasta. So, pasta check. Luto na nga ba? And yes, luto na siya. Perfect. So, let's do the sauce. Kapag mainit ang lutuan, ilagay mo na ang mantika. Ayan, you got it. Kapag mainit na mantika, lagay mo na ang sibuyas at bawang. So, gisa-gisa. Kapag luto na ang bawang, ilagay mo na ang giniling na baboy. Ayan, make sure na maluluto ang giniling. Kapag naging light brown na siya, ilagay mo na ang hotdog. Ayan. Haluin lang ulit hanggang sa maluto. Kapag okay na, ihalo mo na ang spaghetti sauce. Lagyan mo rin siya ng tubig para hindi siya dry. Ilagay mo na rin ang pampalasa, beef cubes, pamintang pino, asukal, pati na rin ang evaporated milk. Haluin siyang mabuti. Normal lang na magkakaroon siya ng mga konting buo-buo, maliliit na white na buo,
dahil yun sa gatas na nilagay natin. So make it simmer. Ayan, pakuloy lang natin hanggang sa medyo lumapot. And tsaka lang natin siya lalagyan ng cheese. The more cheese, the much more cheesier. Ayan, ilagay mo lahat yan, bes. Huwag mo nang tipirin. And if you're done, haluin mo lang siya ulit. Paesa ang paghalo para mas lumapot ito. So ayan na nga, titikman na nga. So pagpasok na sa panlasa nyo ang lasa ng ating sauce, pwede mo na ihalo ang pasta sa sauce. Ayan, ilagay mo na lahat. Then i-blend mo lang, haluin mo lang. Then, simmer lang natin siya ng konti. Tsaka maglalagay din tayo ng ketchup para mas makulay. Haluin mong mabuti, bes. And voila, meron ka ng cheesy and creamy spaghetti. Good job, you're done. Then, presentation, plating. Ganyan po ang tamang pag-plate ng pasta. Then, lagyan mo din yung hotdog. Oh, it's raining cheese. Hallelujah. Ayan, lalagyan mo din syempre ng cheese. Then, garnish. And best partner with toasted butter bread. Congratulations, you made it! Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like mo na to now na at i-share sa friends mo. Please subscribe to my channel and hit the notification bell button para mag-i-updated ka sa mga susunod ko pang videos. Thank you! Until next vlog, bye!